what's up guys? Ako po pala si Boss Yuyo. Ito yung kasama ko si Wens at ito ang Sari-Sari Poonstar. Nag-collect po kami ng mga antik. Ngayon, may bagong bisita tayo. Taga saan yan, Wen? Mindanao galing Marcos. Kapatid yun sila. At siyempre, hindi natin yan matagalit. Tawagin mo na. Magandang araw na, Boss Yuyo. Wow! Anong dala nyo? Pasok kayo, pasok. Ito ang tungkol namin. Antik. Galing ba ito po sa kanimuhan namin? Sige, ilang pag yan dito? Tingnan natin. Wow, mukhang maganda tong antik na to. Ano to? Tungkod to, tungkod? Bigyan mo muna ng mic, Wen. So, tagasan ba kayo? Tagasan kayo? Mindanao po kami. Kami po yung anak ni Lolo Agi po, boss. Hoy, Lolo Agi po. At sino naman yan si Lolo Agi po? Hirap ang tuloy po, Boss Yuyo. Ito ang isa ng anak ni Moses. Ang ibig mong sabihin, ito pala yung tungkod na ginagamit ni Moses sa paghihiwa ng dagat. Po, boss. Totoo ba to? At siyempre, tatawagin muna natin yung expert natin. Siyempre, tingnan muna natin to kung talagang tungkol ito ni Moises. Bruh. Ben, tawagin mo muna si Professor Piso-Piso kung totoo, legit ba tong tungkol ni Moises. At siyempre, paano nyo nalaman na legit to? Legit yan, boss, dahil may nakaukit na pirma dito ni Moises. Hindi talaga. Pero naman, tingnan mo. Kung legit ba to? Ito yun. Oo nga, meron talagang nakaukit. Pero siyempre, tingnan mo natin yan. May bata. Bakit matagal si Professor Pisay-Pisay? Galing pa sa siya. Professor Pisay-Pisay, tingnan mo muna yan. May nakaukit kasi oh. Tingnan ko muna. Totoo nga, legit. Legit yan. Kano bang bintan nyo to? Five Bay. Ang mahal naman. Sa tingin mo, Boss Pisaw-Pisaw, Professor Pisaw-Pisaw, magkano to? Pwede lang to mga 500. Ang balato naman. Patay kat. Kaya itong YouTube nila, brato, magayong pinalitan. Wala guys. Kaya yung matawa na. Ano ba sinasabi nyo? Hindi nyo ba ito bibinta? Hindi, ang mura kasi. Wala. Hindi na. Hindi na may Mindanao. Kuha na, bot. Brato kaya. Sibat. Ay, klaro mga tawa na. Oh. Ay, tungkod. Ilang ang palitog burato. Pwede kita meratuwa kaya. Oh, ya. Si atong nga natin hanlag kon pisaw. Oh. Labaw po tong balaa kayo kay Brato kay barato pinalitan. may pak. Labaw po tong balaa kayo kay Brato kay barato pinalitan. may pak. Uli, ang tanay.